Dekapirana akong para bantay tulo. Barbecue ko si TJ tsaka si Sako. Ayan o. Si Si Madam Tyron, TJ. Luto na yung barbecue nila. Alika na. Baka maulog, baby. Just stay there, ah. Sa TJ. Kia, go eat your barbecue hot dog. Be careful, Sa. Zachary. Sa. Okay, eat hot dog. It's still hot. It's still hot, Zach. Hot. I told you it's hot. Oh, careful. How is it, Zach? Oh, stay there. Tell your mommy I want No. more. Why? Tomorrow you can. I must have more. Mana tadi nagsimag sa. Pero kung sa mga. Dua pa ang kapot guys. Slowly, Zach. Ano si Zach? How is it, Zach? Zach, how is it? How is it, Zach? Good. Be careful. So ano so puro siya di ba inaalis na Silibot si Lili tsaka si Luli. Okay. Just stay where you are, Kuya. Kasi masarap? Pagmaduan mo tao mo. Mamalo ka yung taga. Yeah, boy. Where's your hot dog, Sandro? You finish it? Okay. Eat your barbecue. Bakit baliktad ang damit mo na? Sandro, mapa, may ano ang pa? Nasira mo si Kano. Golfer? Digi baga sa ano be? Mag-golf. Digi baga sa Pinas. Ang halos siya nag-artista. Mga arka ng artista. Australian man ini, diba man yung American? Yes, ano yun eh. Ba may baga talaga ano? Yung si Ann Curtis. Oo. Australiano baga ang papa niya. Mommy, I want more hot dog. Okay, more hot dog. Ask ate. Si ate. Hot dog, please. Is it masarap? You want more? What do you want? Ha? Hot dog. You want more hot dog? Saan po si Holly? Ay! At saan po si Holly? Ano pong ginagawa ni Holly? Saka. At saan po siya? Are you singing? Ay! He's the sir. Yung pangalawa yung order. Ay, DJ! Oy! It's still hot. Be careful, still hot. I like this. Wow! Stay here. Dito lang. May tulog mo. Lola? Mamaya na. No, careful.
careful, you gonna drop it, Zach. One at a time, Kuya. Kuya. Is it masarap? Anong kinakain mo, ha? Are you eating hot dog too? Ha? Are you eating hot dog? Sira, walang ka. Kaya palang kasubag, grabe ka di. Nag-uurag-urag siya. So, gusto niya magkaon hotdog. Itsuma na may nainit na Liw, cho. liw, may Oh. nanay. Cho. Dapat napicture na kami kanyo. Dapat nakalyo, nakabra ako, be. Dapat nakapurma ako. Oh, andi saga. Napulong pa mo. Wait for Papa. Di ko araw. Di ano, be. Di mag-cake. Kasi masarap. First time mo kumain ng hotdog. No. Be, salakat lagi mama, be. Yung pata, be. Pa, alat-alat, talaga iba. Good morning. Dito na kami sa tabas. Friday first. Okay dyan? No, thanks. Itos muna pa! Holly. Yan na, Holly. Ano ba? Seraro. Oh. Oh. Nagkimpit yung tinapay, Cho. Oh, inumo kayo lahat, di! Ay. Bigli sa kusina. Halika na. Come on. Can you grab the apple juice? Apple juice. Where's your apple? The Sesto. Dad, apple. You got tongue there. Don't choke. That's what Yeah. No, it's just biting it. No, she's put it now. Too little lang babahana. Oh. No, she's just playing it. Nana, baka ma-choke. Ay, bakong masarap yun yung hotdog. Anong hotdog yun eh? Pure foods ba yun? Ay, tender juicy. Ay, iyaw nga. Masaod kita. Ba't naman din yung baby yan? Gusto mo lugaw. Lugaw ka ni lugaw. Iyo, maglugaw ka ma. May date na ano. Chicken. Date na? So, iya lang. You got more there, Baba. Adyan kitang water. Ha? Ito, grabe ka sa takat. Ito. Hello. Hello, baby. Hello. Pa, siguro pa, support baga pa na pork na i-roll mo tapos may hotdog. Anong tigi mo ay? Shooting ka na ba nga mga astig? Hamonada ba yun? Totoo ka ka? May sinya.
Oh, basta sumasira. Berarti iya. Oh, basta bawa man sumahamil ko na maray. So, maaskad mo. Bawang maaskado. So, tama lang. Nada. Yeah. Sorry. Kasi bang, first ko, tayo Di ako Saan? Sa may bintaan natin, no? Sa may bintana. Di mo ako nagkakape mo. Thank you. Hamang ka man, Holly. Alam mo, mama, dapat pala pag mag-boil kita ng egg for Holly. Bakalat ka ganun. Bunay. Bunay para pagkagay. Yung pagsabi, pa ka mo magpugo. Hmm. Nasustansya pa ito. Pwede ma. Sabi niya. Nasustansya pa ito, te. Naman ba? Kauna, mama. Tiyo. Hindi ko iniwa. Yun. You want more hot dog? Tawa naman dahil siya. Tawa naman si Holly. Pagulay pa. Kumami sa miss na maalso na, di ba? Leftover kahapon na tong hot dog. Egg and hot dog. How about you, Holly? Masira mo na nga itong Hindi ka maka na maluto. Yan pa. Ano tayo? We get lost, we can get high. We got me gone, I feel alive. Anywhere, anyway, I will. Ayama, please. That for you. Give me love, keep me close, never let you go. Give me love. Filipino sabab. I will make that. It works before, honey. Did you? Working yesterday. That's right. You can hear it running, but it's not filling up. So maybe I'm just gonna leave it for now. And let's see. What is running? Yeah. Because you never use honey for, you know. You got hiccups, Starbucks. Oh, what's the water? What? How? Sorry. Yun yung si Sumbong Honey, yun. honey. Ay, mama. Ang galing. Yung alang ako mo talaga. Matakaon ang suksok. Oh, my papa. Gusto niya na talaga. No more! Small little 4 o'clock. Yagya mo man, baba. Okay, that's enough. That's enough. Tama ka naman sa See, close na kayo ni Sally. Are you close na with Lola? Walang kundan. Yaw. Ang mga maganda para rin talaga yun.
She's saying, Beb! Honey! Beb! Beb! Awapado ka na sa mali. Na, iara nung kayo mo gasat na masapay ang kamangapado natin. No problem. Hindi ka ganda na nga, di ba para tapos yung mga pagkain. Let's go. Ando na yung mga bata na una na sa akin. Ito si Holly. Hey, Holly! Where's Gazelle? In our office. Ito ang mini garden ni Mama. Yeah, ang daming pananim pa rin. Piligan ni Mama. Side. Yung mga gamit dito sa bahay, nandun sa malaking bahay. Pag nandito kami, nagbabakasyon, nililipat ni Mama lahat ng gamit niya doon sa malaking bahay. Uy, give me that. Naka-electric man si Tito. Ha? Basa. Andun si Jen, nagpapalamig sa aircon. Dito kami sa kwarto nila Mama. Nagpapalamig si Jen. Hindi niya kaya dito. Dito kailangan 24 hours ang aircon mo. Right, Holly? Dito si Holly. Ito si Holly. Dito kami sa bahay ni Lola. Ito ang munting tahanan ng Lola ko. O diba, Holly? Munting tahanan ni Lola. Yes. Ayan. Munting tahanan ni Lola. It's cold now, Beb. I like it. Nandun na si Holly. Nagpapalamig kayo ni Daddy na. Ano sabi mo, Ye? Ingay dito kasi malapit kami. Kalsada na yung paglabas mo ng gate. Kalsada na agad. Magdaririnig lang. Kalsada yan. Jenny May. Yeah, she's big now. Remember? Nung pagpunta namin dito, baby pa siya o yung una. Naalala mo pa siya, Be? You look big How now. old are you now? How old are you na? How old? How old are you? 10. 10 already? Wow. Kasi yung pagpunta namin dito, yung mama niya yung kuha namin maglabang, ganun. Tapos siya nasa bahay. Yun. Tapos, ano lang, baby pa siya, See you around. maliit. Okay, see you again. Mga sige. Oh, Be, magdumang ka sa harong, ha? Come and say hello. Iya, magdumang ka at siya niya. Magkawat ka mo na ha? Sige. I-invite niyo dyan. Honey. Show your hands, bud. Ah, They show your hands and lift. ready? Yeah. Hang on. Pinapatulog ni Lola kasi mamamalengke kami. Presko dito. Oh. Tulog na, nak. Pinapatry ko na siya battle pero ayaw niya pa rin. Oh. Nilalaro niya lang. Kasi parang feeling ko, paubos na yung gatas.